Good day netizens, this is Nalimutan. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. Mahilig akong mag-upload ng mga bagay patungkol sa pagmumotor at mag-review ng mga motor. For today's vlog, i-review ko ang isang motor na parang walang masyadong malalaking motovlogger na pumapansin o nagre-review nito. Ito yung Yamaha Vega Force I, yung fuel injection na motor. So without further ado, let's get right to it. Alright, so ito naman Yamaha Vega Force. Okay, kung nakita nyo yung last vlog ko, ito yung furniture natin, Yamaha site. Dito naman tayo sa Yamaha Vega Force. Hindi ko alam kung bakit wala nagre-review nito. Again, disclaimer lang guys, dahil nga nag-iingat tayo due to pandemic. Hindi pwedeng sakyan ng motor at hindi rin tayo napaunlakan na ito ay test drive o sakyan, dahil nag-iingat na ang mga dealership na hindi basta-basta magpahiram ng motorsiklo kahit sa mga customers. So kayo ay aasa na lamang sa mga reviews na kagaya ng ginagawa namin. So ayun lang guys, and don't worry kasi nag-gather ako ng information sa internet as well as sa mga real time owners, real life owners ng motor na to, para makapakita ko sa inyo kung ano talaga yung mga insights dito na dapat ninyong tandaan. First, let's start with the headlight. Nakita nyo naman ang ganda ng headlight niya, parang mata, no? Unlike dito sa site, unlike sa Yamaha Sniper, ito is dalawa. So yun yung isa sa kaibahan niya sa Yamaha Sniper. Kung medyo nalilito kayo, kasi ako on the first look hindi ko malalaman kung Sniper ba yan o Vega Force, lalo na tong bagong decals design niya, sobrang parang Sniper na. So dito pa lang malalaman nyo na sa headlight, first of all, hindi siya LED. No, though hindi naman LED yung 2017 version, pero ito is hindi siya LED. Pero ang kagandahan lang sa ganyang headlight na nasa manibela, kapag lumiko ka left or right, nakasunod. Unlike ko nandito, kagaya ng mga ganyan soul, 'di ba? Kapag lumiko ka, once na maitapat mo yung motor doon sa lilikuan mo, tsaka lang mababaling doon yung ilaw. Unlike dito, advance, no? Kahit nandun na agad yung mata mo sa kanan, makikita mo na agad yung kalsada. So yun, hindi pa siya LED. Naka disc brake sa unahan, right? Naka mugs na siya. Tapos tube type, hindi pa siya tubeless. Pero dahil naka mugs na siya, pwede nyo siyang ipa-convert ngayon into tubeless, right? So ito is sakto din, sakto din yung tapalodo. So hindi niwas natin mabasa to yung makina, kasi gusto natin na mainit yan habang tumatakbo. Pag tinanggal mo tong tapalodo, mas maikli yan at nabasa yan na nabasa, tendency is hindi magpa-function na maayos yung iyong motorsiklo. So ayun, nakikita ninyo, ito yung kanyang brakes sa unahan. The fuel gauge is kakaiba din, no? Hindi pa siya fully digital, pero okay na sa akin yung ganyan, kasi nasa budget type motorcycle naman tayo. Nandito yung fuel gauge nya, nandito yung turn lights, high beam, low beam, ito high beam, low beam, signal lights, ayan, busina. Tapos ito is push start, right? Dito is engine check, odometer, speedometer. Tapos naka key shutter din siya, so kapag pinindot mo to, ayun hindi na siya masususian ng kahit sino. Yun yung pinaka safety feature niya. Pwede mo lagyan dito ng sabitan para makapaglagay ka pa dito ng gamit. Meron din siyang ganito. Yung iba pinapa-convert to na lagyan ng bulsa. Yung iba, depende yan, maraming magaling mag-convert pwede itong maging bulsa, no? Kagaya nung sa mga scooter. Yung kanyang upuan is malambot, pero mas malambot yung sa site. Ito is abot din ng mga 5'3" in height, kahit 5 flat, depende na lang yan sa inyong kakayanan. Ayun yung kanyang decals, Vega Force I. They are both 115cc fuel injection na, so ibig sabihin matipid sa gas. Pinagkaiba lang ito kasi is nagamit sa Safe Run Challenge, pero kung almost the same engine lang naman sila,
No, siguro may mga ilang pinagkaiba lang, konting pinagkaiba, pero feeling ko is fuel efficient din talaga tong si Yamaha Vega Force. I will search the average fuel consumption para masabi ko sa inyo. May kickstart na siya. Kagaya na sinabi ko sa inyo, ang wish ko lang sana tong kickstart is pinaint na ng black para mag-blend siya doon na hindi naman kitang kita. It doesn't matter kung anong motor mo. Ang kahalagahan kasi ngayon talaga, ang mga motor wala ng kickstart nowadays, pero kahalagahan ng kickstart once na all of a sudden nasa isang lugar ka na naubusan ka ng baterya sa isang lugar is may backup ka, or nasira yung push start mo, may backup ka, pwede mo pa rin ma-start yung makina mo. Very tipid din to dahil naka oil ka lang, almost 1 liter of oil. So yun lang yung pinaka maintenance niyan. Magpapa-change oil ka lang, i-lube mo lang na maayos. Yung sinasabi ko, mas maganda kung stainless tingnan yung heat guard, mas stylish para sa akin. Tapos ito din, ganda ng decals nyo, Force, napabaliktad, kita nyo pa ba yan? Ganda rin ito, kapitan ng ano nya. Gusto ko mga aesthetics ng Yamaha talaga, yung parang ganyan yung taste ko eh. Gusto ko rin na hindi nakahiwalay yung winker or signal lights, na nandito na lahat. Kasi yung mga nakahiwalay pwedeng madali ng bata, and pag nangyari yon, bali, no? Sakit sa ulo yon. Ganyan, may mga ganun design pa siya, oh. Halogen din yan, pero good na din, no? Ganda ng pagkakadesign nya. Okay din sa akin to. Dual shocks, no? Dalawa shocks nya, maganda. Ito lang naman talagang reklamo ko sa Yamaha eh, patagtag ang mga shocks nila. Wala pa din tong kill switch sa side stand na safety feature, so yun sana madagdag. 4 speed dito, 4 na dagdag. Semi automatic siya, so wala ng clutch, di ka na magka-clutch na sa kaliwa, sa kanan lang, brakes lang, okay na yon. Yun lang, basically yun lang. Ano pa bang gusto nyo malaman dito? Yun, lagi nyo lang lilinisin yung chains, tatanggalin nyo to kung gusto nyo malinis na maayos. Ito, ganda rin ng hawakan nyo ng ano, tapakan ng angkas. Ay, nako, pasado sa taste ko to, sa totoo lang. Iba kasi ayaw nila ng ganito, pero ako siguro kasi kadalasan sa mga nagmumotor ngayon, sa mga millennials siguro, or sa kahit hindi naman millennials, ayan, ang mga gusto nila yung mga talagang pogi. Pero kasi kung practical ka, kagaya ng content ko ngayon, naghahanap tayo ng budget motorcycle na practical, at the same time presentable, bang for the buck. Magagamit mo simpleng point A to point B, yung iyong goal sa paggamit ng motor, panghanap buhay man yan or whatever you're trying to do with the motorcycle. Sobrang marirecommend ko to, either Vega Force or Yamaha site. Napakatipid sa gas, konti lang ang maintenance, the same time panalo din sa aesthetics, no? Kung sa iba hindi nila type yan, pero kung sabi ko nga, point ko nga, anihin mong pagiging pogi motor kung magugutom ka naman. Ang importante is talagang magamit mo siya, ma-maximize mo yung motor mo, lalo kung hulugan. Ang problema ko ngayon, paano malalagyan to ng barrier, di ba? Sa bagong pwede na mag-angkas, maglalagay ka ng barrier. Paano malalagyan ng barrier tong TFX? Yung MT paano? Yung R15 paano? Yung R3 paano? Yung Soul kaya pa. Ito kaya pa yan, malalawak yan eh, kaya pa yan. Paano pag magpapagas? So yun lang, let's have an overview. So may gusto pa kayong itanong, no? Including Yamaha site or Yamaha Vega Force. Ano pa yung mga tanong nyo na hindi ko na-cover sa vlog na ito? Ano pa yung mga gusto nyong malaman? Okay? So sabi ko nga, nag-iingat na ngayon yung Yamaha. Unlike before, nakapag-test drive pa tayo. But now, due to pandemic, iniingatan na nila yung mga motor. Kung nagustuhan mo, don't forget to give this video a thumbs up, subscribe, and see you on the next vlog. Let's have a quick run through para mapakita ko sa inyo yung specs. Napakita ko sa inyo ngayon yung specs netong Yamaha Vega Force i 115cc.
Maraming salamat sa panonood. Don't forget to give this video a thumbs up. Let's go. Reminisce, Reminisce, My past is my present, babe. Yeah, I make decisions to glow. Ridiculous flow, potential to glow. You know, I just do that. Consolidate my regions, line it up, put them together. Anyone that ever let me down, forget them forever. My memory's bad. Remember me, though? My memory's gone. My memory, it limits me home. No tree huggers, cause all the lumber's gone. Niggas knocking on wood. Pass through the hood when it's good and they chopping up wood. Breaking up stems, tilting my brim. With a limp like a pimp, though I'm shaped like a wimp. They put no fear in him, it's just me and the end of my timeline. Flow like a fine wine, smelling like fine pine. Yeah, is this the end or just the beginning? Am I losing or winning? Is this reality or am I pretending? I'm Cain and Abel, I murdered my brother cause I'm able. Murdered myself because my alter ego's so unstable. You get that? If you didn't, just sit back, then crack this six pack. I should be in the gym doing sit-ups, trying to get this six pack. But forget that, where the click at? Where the bras and the cash and the whips at? Where the bit back? Where the bop, where the bit back? I just did that. Trying to focus on my get back, my get up, my re-up, my rematch. A patch of seeds and Apache debris passing through Indian Springs in Las Vegas, my G. Bumping Nirvana in Nevada. My favorite word is medulla oblongata. Just doing what I gotta. Is this the end or just the beginning? Am I losing or winning? Is this reality or am I pretending? That was poetry, huh? Alright guys, so that it is for today's vlog. Siguro dadagdagan ko lang yung mga personal intakes ko dun sa Yamaha Vega Force I. Kasi nagtataka lang ako bakit hindi siya nare-review ng mga big motorcycle reviewers. Bakit hindi siya masyado nabibigyan pansin. Ganun na din yung Yamaha Mio Soul I-125. Siguro kasi lumang model na o may mga kaparehas siyang makina. Pero ako, na-curious ako kaya tinignan ko siya. Una pa lang, isa to sa mga type ko kasi meron akong co-work dati na naka Yamaha Vega Force at ang dami niya napupunta ang mga lugar. So quality wise, sobrang maaasahan na to sa Tipid. Tested mo na siya, Yamaha Tapos pangalawa sa unang tingin mo sa kanya, the first glimpse, kahit na magaling ka na sa motor, mapapagkamalan mo talaga siyang sniper. No, kung di mo siya tititigan ng medyo matagal, akala mo talaga sniper siya. So doon pa lang sa aesthetics niya, panalo ka na. 115cc category, very tipid din sa gas, hindi nalalayo sa sa Yamaha side, no, yung kanyang fuel consumption. So very okay na rin yun. At the same time is maaasahan din siya, durable. Siguro yung iba ang problema is ano pa siya, air-cooled. Gaya nga nasabi ko sa inyo, yung air-cooled hindi naman siya ganun kabilis tumirik kagaya ng inaasahan o kagaya ng iniisip ng marami. Ngayon kasi ang norm is water-cooled na yung mga motor. And akala nung iba kapag air-cooled ititirik ka. Pero maraming beses ko na po nasubukan. Honda Dash, Yamaha Sight, Yamaha Vega Force, lahat yan nakasama na namin sa long ride. Yamaha Mio Soul I-125, lahat ng yan wala naman tumirik, no? 16 hours of ride, gagamitin mo siya sa enduro riding or endurance riding, okay din to, maaasahan din to. Make sure nyo lang na nasa tamang maintenance kayo, hindi kayo papahiya ng motor nyo kahit anong motor pa yan. So kahit anong motor, yung iba kasi ang taste nila is yung mga talagang head turner na motor, yung talagang magagandang motor. Pero ako, ang point ko dito sa mga vlogs ko na to, ini-feature ko yung mga motor na entry level or budget friendly motorcycles para makita ninyo kung kayo medyo tight ang budget ninyo, makita ninyo yung iba yung options na magandang motor at the same time maaasahan, matibay. Yun yung mga goal ko. Ano pa yung gusto nyong i-review ko ng motorcycle next vlog? Please comment down below. Lahat ng gusto magpa-shoutout, comment lang din kayo sa baba, shoutout natin yan. Ito yung mga following netizens na nagpapa-shoutout. Maraming salamat sa suporta. Ruth Diloy ng Imus Cavite, kamusta ka dyan? Kay Christian Ambil, yung nag-comment siya. Nag-comment ako kay Honda Beast yung sa ML, nagwa na naman sila ni Insection ng show. So nahuli niya ako doon. Kay Mizaki Rafael T, yan, kamusta ka dyan? Shoutout sa'yo. Kay Zion or Zion Abala or Abala ano ba, paano babasahin? Kamusta ka dyan? Maraming salamat sa suporta. Kay Don Mercado, shoutout sa iyo. Maraming salamat sa suporta at panonood dyan sa Jeddah, Saudi Arabia. Ingat kayo dyan palagi. Yung mga nanonood sa aking OFW, ingat kayo palagi.
At maraming salamat sa suporta, yung mga nagpaplanong bumili ng motor. Subscribe kayo, share nyo sa iba, at sana i-like nyo yung video na to kahit na hindi siya pinatest drive sa akin. Yung iba kasi sabihin, hindi mo naman na-test drive pero nire-review mo. Sana na-appreciate nyo guys yung effort ko na pumunta mismo sa dealership para kuhanan yung mismong motor. Hindi ako nanguha lang ng video kung kani-kaninong video. Personally, ako yung nag-take ng video para ma-present sa inyo yung mga motorcycles na pwede nyo pagpilian. Sana na-appreciate nyo yung effort ko. Maraming salamat sa panonood, netizens. This is Adriano. May God bless you all. Have a wonderful week ahead. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.